kaya tumulin kanal kanalun kaya kaya tuloy turang kaatay isulat bisa puno puno kurayang pikiran kaya kurang mapino kasi ako mamon panahon iban-iban Asa kapten? Bayo na. Ayun na. Tiyon tatayo. Nagsiling ko diyon. Ayun. May lang yun. Yung makalawom. Baita. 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 Isya magkuligan. Ito bayo din nagkasuko. Ito pala wang kakasini. Awalan, bisan kau aku sinayun lugalan, mga papatapo itu kebangan. Magtumi hayati kaya kulanging gusto. Kung kabalik-balikan ko yan to, ikamdaman ko. Isang sa mga kuya, magbalikan ko sa baliktasan ko, mausihan ko nila ang kada kapagan to. Wakakaulak ka ba na sintandaikot ko? May ngati ka, may iwan, o magsabatan. Bakit ito'n hanggang ikaw di kasulutan? Bisan ko usiat mga puntarasan at kayang pagtungkol dihayan to ako inikakikisa. Balik kayo nilaw kay pakusihatan. Tingil na ako pinagdaan ng kamahapan.
Pagkakiyahunan ka na kuminak, iapunta sa dayang sambil kapat pinigini ko itak surat na. Sa putoy kay mapupugakan magpumustakin awa Ano ba na ito sa bitaw yaw nang ukot magtuya. Ano ba taka nakagog na yang mari. Ay, ini dapat pusat. Bukan kami rupaman kena jurumina. Subok na himina. Ini aku yang magpustak na. Ay, dapat bisa sabihin ko ikaw na sabsat. Retak. Akan na yan hari di utang mo. Hoy, pinagkani mo ang pustak iba. Kita. Bagaimana makarong kinabay at kumakas. Lawak sa ini dagyan, lawak. Ayan, makarong sa iya kamay. Bago berpatur berlepas kau. Magbalik ko si Haton, maligayaw na nagsod. Pangwala na kamata, masiruna. Ada di pagpapasuko. Malis na asukaw. Magkaido, inamahulayan, Pagkari mga wakaw, kagnisan o'y pagkao, maligaya sa pagkuhan panglod na. Kakiisang talakang masarula. Apa riaunan ko ha? Riaunan ko. Yato. Mira po ko. Tidak mau. Woi kau nak ada dia nama. Nah kita makan. Mana aku teman mari. Akan na sunay, pagpakihan. Kinuhan, dirayang galing. Tangasulong ko, agatan ko, maligaya ko ito. Katiguan labang ikaw, pinayong kamasinundangan. Kapag kita nakatubang, may kita, dirayang galing. Anak mari makatukuran itu Bagai pang masinundangan. Iya. Malungay na yun yan naglawa ka pa nakalagal. Pagbalik ko kay mo, matuloy ko lang. Baka ko
pati kanti sinilang nakusihan ng aswang kay mo naglansang unang-unang dalawang babay sumayrang pangbagat Naglaksa lang yung tuyan antik. Antik sa lialakan. Waduh. Ay, kau na akong basko, masura. Wala pa nagsusuna kay mo. Panayawa atay mo sa kalu-kaluhin. Saray ni matay mo. Uy! Sa katagihan Nagyalong pa ako Ano nga sa tuing kalagihan Soy mo ako biyaon ng baitan Dodangan di mayan masipudang Nagkamang lang kalagihan Uwa sa tusubaybay-baan Ikaw na gawin ka mga bandaan Ang nawain gawin ka pangaya-mayaan Bisenta ka rin na binaripa pagtungilaan Apigil mo maluhay mo na kabistuhan Tulungan Panipurot gangawan masih halikon Ipagsabot haon ay nabuktuan Ano ka gagapang langay siya'y nasagihan Muna-muna yung talangyan na mong pumuntuon panahan Tulungan Panipurot dengan masih halikon Pagdajikihan sa pikil maluhay peraturan kabistuhan Dipul kalagihan bukun
Kamu ini nusuk dia linga-linga. Ay, babaw. Dari kau. Aduh. Tipo ini. Bisa laku dalam kaimu lapu laksabut. Imbang usia ku ini longkung rawut. Andoko. Anu dayangku. Kain na mapunundo pananang ligot-ligot. Ando ko, ano dayang ko. May nagkakot yan, magplano, magpatingin ipisin mo ko na. Si memori ko. Pagkanak diha tulong mo asal waira waktu ini kau na visto ko. Ikaw nagkukot ko at tinanaon ikaw rain kita ko. La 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 bayatain na ako ikaw kain maggusto. Pagka kita iyari lang naglanggar si bersama di bang kuno na yan tulibot tapi kanasabot na biyanin na lang ako kita muna rena problema biyata ka masulah pina ay kumpas mo pina lalalat tidak lalalat lo lele lalalat lalalat lo nagkulanan nagtakun bangko kira pun maluway niya malikanin pagkabang lulumoy nilipag diyahun ang tumas palak daun lugay ko pansit daun ang kantang sunahon kita mo puroon kita mo
yang mga sawo di ko kain ako tayo bakul la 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 irawan la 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 liri la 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 la. Bawan pa. Yanduin ang tangan mo, sabay pa. Ako'y tagpapingon mo, daranas sumod mo. Mga baway taon mo, bangway patag-anin mo. Padalin atay mo, kalumang upang. Hindi madali, tumukon ako, tupangon mo. Bakit makawa mo? Malino ako pa'y mo. Mataon pailatan mo yan sabis mo iday sa maulong pananaw ng mamu kita impirno ipagsalang sukulan mo maya na ko kayo Bangoy ratang kalulay, bangoy ratang kalulay suday, tarain bagay. Wala ko na patay juday. Pag mag-ibungan lang po, gawin ulit-ulit, pangasawahon, putangan, bisan sugat na buwanan. Pagtungod pa, maranan sa pangamaya naman, tunangan, ibanan, naun, usok, putingan, gawin ulit kauman, etabya dakuman, matawag magkakarupangan, aun, usok, putingan. Nagparekpees sa rahat yung mul, lapoy ka, hanihan. Kain ang papiyag kaawahan, ang papiyag kauhan. Maunit pagpalihan, may napagtabihan, sa mga kadan.
kabayan bisan tapasaksi akan mataliun mulaku dengan pagpapasuno ito tiba-tiba ikulang iningkuto dihangat perukuto dipanglinga-linga po kayan patupa lawa po ayan tunggu buhon mo haatay isulat po diakanalkan na rin mo amok niya awalan mo yan nung bumang iinadat mo sa bisan ako ay jumanji kayo mo bang mangiadat kayo mo bisan ako umuwi way ka ulo-ulo lalala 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 lili lala lala lalala Ay man ate masatu dukog parao kamu yare kita laom mo yare nagsulang agim bangun aku ini kau biruju ito yan nakaliso beda kayo isu kubi itin na kau pa Matay, be. Lasok na. Kwento ka lang yan. Sinangkan kau biari kaku ang istori siya mo isap supaya wakahani ikaw mag-isap sinangkan walang gali patahon maruli naging mo isap yan iyan pataw kahali mga umak maruli wag na mira magpabili bukon ay bumatabi paglata mo pagkista mo tunay yan kuyin mo nuno ka na ulo rin ako titiyor ko asama ko kay mameta isa unoin siya lang kita jadi panggila makunit na bang magpalit awakto ko kakaredyon ikaw sa ikyaw balik ang tawag akanuhin sa ako'y kalangin iyan mapagdatian kabisan mo sa kanis mali tinta ka o katanguhan para yun kandangan na susmali alam tanong pa siya are asal aku mali biriglo magkamali di aku mapagi bagi takdir ngerti wala kita nagpasti nagkasaglit cuman disain di mo'y rasali para ikuti mo isali bisa na ba surahan na pili may rasusuhan maropain ka sa siyasin
Tapos kawaris kakaan. Kaya itaan. Di mo doon kalanihan. Yang nakakot at binabawan. Kaupyak tutuiwaan. Kakrayahang. Lihaw krayahang. Para yaman nakakaki. Bisan mag-isturi. Pera patik mabuli. Ituot daw maglaki. Lapal kuting betapon mat. Susun kau kamakuli. Kau ranyang. Kau ranyang. Ay ranyang. Lele lalalan. Idalalalan. Nakulalalan. Lalalan. Pagkabutunukin magpatap. Susun na kau kamahuli.